So ayun na nga guys, no, nandito na nga tayo sa sinasabi nila na one of the most Instagrammable food place here in Cupang, Muntinlupa City. And balita ko masarap yung pagkain dito kaya titikman natin The Chef's Table Tapsi Burgers and Sandwiches na nandito lang sa Purok 1, Cupang, Muntinlupa City. So tignan natin ha, bibisitahin natin and of course titikman natin yung pagkain kung masarap talaga. And balita ko masarap naman talaga and dito pa lang nakikita ko pa lang maganda nga talaga yung place. So subukan natin, tignan natin, puntahan na natin ngayon na. Guys, no? Huwag natin patagalin pa. Nandito nga tayo sa harap ng Chef's Table dito sa Cupang, Muntinlupa City. And ayan, nasa likod natin yung menu. Hindi nyo mababasa masyado, din nyo makikita. Pero ako na magbibigay ng preview ng menu nila. Ilalagay natin dito. Lalakihan natin ng konti. 1, 2, 3, pak! Yan, dyan na. So sa menu nila, of course, nandyan yung mga Tapsi meals natin and yung mga burger meals natin. And ano pa ba yung mga nasa menu? Sandwiches, fries, and may mga combo meal. So balita ko masarap yung special Tapsi dito and yung kanilang mga patty silog, ham silog. Natikman ko, titikman natin ngayon yung ano, yung Hungarian and of course yung wings nila. Walang kamatayang buffalo wings. May 3 flavor daw yung buffalo wings nila. Ano yung flavor ng buffalo wings? Ano yung flavor ng wings? Garlic, sweet spicy, sweet chili, and yung buffalo. Ulitin ko, yung flavor nun is yung garlic, buffalo, and yung sweet chili or yung sweet spicy natin. Yung patty silog nila, dalawa din yung flavor. Patty siya, yung parang burger steak. Okay. Merong gravy, tapos merong chicken alaking. So, titikman natin yun pare-pareho. Titikman natin lahat yan kung ano talaga yung masarap. Pero, nung isang araw pumunta na ako dito, natikman ko na yung chicken alaking nila. So, ngayon babalikan natin. Titikman naman natin yung Hungarian sausage nila. Balita ko masarap daw yun. So, ayun. Okay guys, so nandito agad tayo. Nandito ngayon tayo sa sa Chef's Table sa Cupang. So ito, titikman natin yung pagkain nila. Yung order ko, ayan, nakita natin kanina. Papakita ko na lang yung video ng mga pagkain namin. Ang order ko is Hungarian silog, tapos bigyan yung special Tapsi. Menu, walang kamatayang buffalo wings, wings silog natin. Tapos may yung fries. So papakita ko yung bibigyan natin ng magandang video yan. Ibabawin natin ng magandang video tapos papakita natin ng meron. Ngayon, titikman muna namin yung pagkain dito. Okay. So, konting review. Ayun, ang sarap nung ano nila, nung Hungarian, ang laki. Kaya, siguro,
makakadalawang rice ka talaga dito. Dalawang fried rice. Masarap din yung fried rice nila eh. Bago yun. Dami. Yung kangkong, favorite ni Kian. Yung side dish nila na ano, na crispy kangkong. The best yung crispy kangkong, guys. Ito, grabe pa. Tanggal umay, tsaka ito mga to. So, the rest ng plating, napakasarap. Ang laki ng mga ulam. Bukod dun sa order mo, kung gusto mo, halimbawa, 2 Hungarian yung ulam mo, pwede ka naman magpa-add. Pwede mong i-customize yung ano mo, pwede mong i-customize yung order mo, tapos sabihin mo sa kanila na gusto mo 2 Hungarian o kaya 2 order ng ganito, 2 order ng ganyan. In one plate. Okay? So, pwede yun. So, that's it. Napakasarap. So, pumunta kayo dito sa Chef's Table here in Cupang, Muntinlupa City. Okay. Oo nga pala. Maraming salamat sa lahat ng bumati sa akin sa Facebook ng congratulations dahil sa post ko sa Chef's Table. Almost 500, nasa 500 na yung likes and almost 30 or 40 shares yata yung post natin. Salamat sa mga followers ko sa Facebook. Salamat sa mga subscribers ko sa YouTube. Pero, the great reveal, the restaurant is not mine. Hindi po sa akin tong restaurant na to. So, tinutulungan ko silang mag-promote because my brother is one of the owner of this restaurant. Ayun sila. Then, si Francis, ayan, yung kanyang co-owner. So, sa kanila yung restaurant na to, yung Chef's Table. Napakasarap. So, ayun na nga guys, no? Tapos na kaming kumain ni Kian dito sa Chef's Table here in Cupang, Muntinlupa City. And, ayun, sabi sa akin nung mga owner ay ang time nila dito, ang opening time nila ay alas 10 ng umaga, 10 a.m. in the morning. At ang closing nila ay may nagputok ng loob ko yung anak ko. At ang closing nila ay extended na sila ng 1 hour. Kasi sabi ko sa Facebook ko guys, hanggang 10 p.m. lang sila. So ngayon, in-extend nila ng 1 hour hanggang 11 p.m. na po pala sila. So mali pala yung info na nakuha ko. So 10 a.m. to 11 p.m. in the evening po ang Chef's Table. So ulitin ko, puntahan nyo kami dito sa Chef's Table. Nandito tayo sa Purong Uno, Cupang, Muntinlupa City, malapit sa Our Lady of the Lake School. Makikita nyo naman agad eh. Kita natin yung Chef's Table dito. So puntahan, visit us here in Chef's Table. So ayun guys, nag-order pa si Gian dito, nagpapa-take out. Kasi ayan. Tikman natin yung sisig. Titikman natin yung Sisig burger. sisig burger. Kasi Ngayon ako ngayon niya lang daw narinig yung area by experience. Ano daw kaya ang itsura ng sisig burger? So, sisig burger. Sisig talaga siya tapos ilalagay siya dun sa tinapay. Parang burger. Yun yung pinaka-patty niya. Kaya siya sisig burger. So, ayan, niluluto nila yung sisig. Amoy sisig talaga. Seryoso. Sisig kasi talaga siya. Ayan o. Di ba? Sisig burger. So, ayan o. Tignan nyo yung ano dito. Aesthetic. Diba? Sabi nga nila, the most Instagrammable food place here in Cupang, Muntinlupa City ay nandito na, binuksan na, which is the Chef's Table. Diba? Ganda o. Selfie ka habang kumakain. Saktong-saktong tambayan to, guys. Tingnan nyo. You see? Diba? Lalo sa gabi, guys. Ang ganda dito. Solid. So, ayun guys, no, sakto yung vlog natin dito. Yung mga bisita tayo ngayon dito. So, ito na, si Nicole at si Aldrin. So, ayun, solid yan. So, ano yung order natin? Sir, yung special tapsi. Special tapsi na beef. Tapos, ayun, pork na special tapsi. So, ayun, titikman daw nila. Kaya sila pumunta dito. Nakita daw nila sa post ko. Kaya dinayo nila to. So, ayun guys, enjoy your meal. Shout out! Shoutout Kalmados. Kalmados, yeah! One eternity later. So ayun, tapos na kumain yung mga tropa natin. Ano masasabi mo, Aldrin, okay ba? Oh, sir, masarap niya. Sarap, solid, Solid solid. yung ano niya, yung pork niya. Malambot. Malambot. Yung beef. Yung
beef, sir, hindi siya sinungaling. Hindi siya fake. Hindi siya fake. Talaga Beef talaga siya. Kasi merong fake news eh, di ba? So yun secret lang natin yun. Hindi fake news yung beef natin dito. So ayun, invite naman natin yung mga tropa natin dyan. Sa lahat ng mga tropa natin dyan, punta kayo dito sa Upang Pro Uno. The Chef's Table. Chef's Table. Dito lang yan, malapit sa Simuntak. Okay. Good. Goal. Sa mga friends ko, yan, recommended to the Chef's Table. Dito lang sa Pro Uno Upang. Yes. Thank you so much. Yes. Ba't daw di ka naliligo? Yan ba? Yung mukhang di naliligo? Oh, pambir. Fresh na fresh. Yung back tools ko. Back tools ko na. Kaya pala, Ito naman kasi, kalat na. Ano order mo, Lods? Ano po, special top silog dahil special po. Baksilog. Yung may ganun yung baksilog, bacon. Bacon yun. Ito, minamasama mo agad yung mga ano. O kaya Joe Napa-order nga ng ng pabango yan, ng Bombay. Lalong nag-amoy Bombay. Okay, order ni Alonso. Jumbo. Jumbo. Kasi si Pegasus. Pegasus silog. Siya. Lalagyan natin ng dito yan. yung brilliant dito lalabas. Promoter. Sa mga ayun po nabula ko tingnan, rosy skin. Skinless. Hindi imbis na brilliant yung ilalagay ko dito. Pampangas best. Yan o. Pang screenshot Pampangas best. Young pork pala. Yan, dumating na yung order ni Boss Gids. Ang order niya. Ayun, oy, grabe. Wings silog. Buffalo wings. Tapos, yan yung plating nila, guys. So, ayun. Actually, hindi na ako kakain kasi nag-dinner na ako. Nag-dinner na kami dito. Kaya, ayun. So, sila nandito ang mga ating crossmark pataas with G-Lounge Tea and Cafe. Ayan. So, nandito, the owner. Ayan, dinayo natin to. Yeah. Sarap ba, ga? Solid. Ano masasabi mo, ga? Di ba masama sa brilliant mo yan? Tignan mo, mas makintab ka na sa akin. Glass key. Lagyan ulit natin ang banner. Pangas Fest. Fantastic. So ayun, sarapan si Alonso sa fried rice. Fried rice pa lang daw solid na. Huwag ka na manira. Nagkuka ka magbanggit, nagtuturo ka. Tuturo ka pa eh. So, solve ba, boss? Solve the best. 5 star. 5 star ano daw?
Okay guys, maraming salamat sa lahat ng bumati sa akin sa Facebook ng congratulations dahil sa post ko na meron kaming may bagong food place or restaurant dito sa Kupang. Pero guys, great reveal, hindi talaga sa akin yung restaurant. So nandito yung mga owner natin. Ayan, si Francis and si Raji. Si Raji kapatid ko, si Francis yung kanyang friend. And sa kanila, itong Chef's Table. So ayun, batiin muna natin yung mga viewers and subscribers natin and paki-invite na rin sila na pumunta dito sa, sabi nga natin, one of the most Instagrammable places here, food place here in Kupang, Muntinlupa City, which is the Chef's Table. Okay. Hi guys, in-invite po namin kayo dito sa The Chef's Table and I hope magustuhan niyo po yung mga pagkain na serve po namin sa inyo. Make sure po namin na the best po yung quality ng food namin at saka very Instagrammable po yung place. Yun. Francis. So, open kami ng 11 a.m. hanggang 10 or 11 p.m. Okay. Depende Sa volume ng tao. Pero, we're open to serve, so visit us. Okay. Number 39, Manuel Quezon, Muntinlupa. Okay, mostly ano yung mga food na sinaserve natin dito? G. Sa menu natin, pinaka-the best natin yung mga top silog natin. Meron tayong mga beef silog, meron tayong mga ham silog. Marami tayong mga iba-ibang klase ng silog. Tapos may mga burgers din tayo, fries, at saka may mga sila-serve din tayo mga merienda orders like spaghetti, pancit, yan. Yo, so 3 days pa lang tayong open, di ba? Francis, ano yung best seller natin within that 3 days? Pinakamabenta kasi mostly yung Hungarian silog. Saka yung special, yung chef's special tapa silog. Yun, And kasi- of course, yung wings. Oo, yung walang kamatayang buffalo wings silog natin. Talagang sobrang sulit, guys. So, ayun, thank you so much. Ayun, magpasalamat na kayo sa ating mga customers itong mga nakaraang araw. Guys, sobrang thank you sa lahat na pumunta dito, sa mga nag-visit, and sa mga mag-visit pa, for sure. Thank you so much din sa inyong lahat. Francis? Maraming salamat sa mga sumusuporta at susuporta pa lang dito sa Chef's Table and sa tulong ni Kuya Chadi, I hope mas lumawak yung Yes. network natin at Yes. makilala din itong Chef's Table na atin. So that's it guys for this vlog. Maraming salamat. And sabi nga nila, ang matandang kasabihan natin, please like, comment, and subscribe. Subscribe sa YouTube channel natin para makita nyo and maabangan nyo yung mga future videos pa natin and food trips dito sa Sir Chadi Loves channel. Maraming salamat. Thank you and God bless. Chef's Table here in Kupang, Muntinlupa City. Yan. Naulan pa kasi may bagyo. Yang port. Back to school. Kala mo, lusot ka na ha. Pero brilliant yan, brilliant. Tignan nyo naman, oh. Di ba? Yung ganyan yung mga kinukuha dapat na mga model ng brilliant skin. Ay, grabe. Di ba? Rejuve ba yan? Di ba? Naniwala ka naman. Kasi ganun yun eh, yung pag exfoliate ba tawag doon? Exfoliate. So, ito bago mag-exfoliate, power washer yan. Sa car wash din ito.